Piksuti, piksuti ang tanong, panaribuhi kay basi, manarin si yang magbukat si idampi. May tao na maduruto, maduruto manaribo, iya tanong mainagtaman, kaupay ganla pag-indah. Tungod kay kanya inataman, mga bukat na murakan, may views nga natubo sa bukat masaliwang. Piksuti, piksuti, piksuti ang tanong, panaribuhi kung ang tunay binayong ko, ang tanong padali tumubo. Piksuti, piksuti, piksuti ang tanong, panaribuhi kay basi, manarin si yang magbukat si idampi. Piksuti, piksuti, piksuti ang tanong, panaribuhi kung ang tunang binayong ko, ang tanong madali tumubo. Piksuti, piksuti, piksuti ang tanong, panaribuhi kay basi, manarin si yang magbukat si idampi. May daraga problema ang tanong niya na uugan, ang daraga nagpatulo sa kanya kung ano ang pagkatawag niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga tinututuan, naglabay ang 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Piksuti, piksuti,